Kakanyo, Nagakinyo, at kami ni Mamubali ang Director sa Tiyan Mahal. Okay. Ang tanong di makasi sinabuta at pagkasapati at yung moto ang mga dawa mga agara sa Islam. Yan yung moto ang na magaliaton sa Director sa Tiyan Mahal. Sarap sa pagalinyo upun pamana niya disigilit si Papulis sa Jengga Islamic City Marawi. So kita katawan o na matawrakan sa Jengga pamana makadadar pa mga bayo di na makadato. Siya ako biya ka-graduate sa Jengga Mindanao State University sa Kimpaisal. Ang mga classmate ko taksi sa Jengga Balwi. Or jadi natin perspektif dan Islamic Arabic Studies dia pasadang nun dan AB Islamic Law Syariah. Benar pun mga membro si jadi untuk mabali Muslim Council asal ni mabali ulama di la presidente. Or benar saja untuk menamasa Adi kan dikaklasi sa emisyo, tadi waktu ako babalik ako ng komandan sa emisyo Integrated Laboratory School. At sa babalik ako komandan doon, anda mga estudyante. Sa natin nyo na sudira kang mataw na niyate po si sa Kapkrami. Niya kasapulo koron, ako pito ragon, ako limaw lang. 17 years and na impulugan kasi untuk pamilya isa ini kasi isa kagayan ka may mission sila sila isa lakaw when the sabon sa kaya kalaw ang aga dia kaya mutelo yung programa tanong apo sa spiritual intervention sa dia kaya pamana kaya araya awida akan sa dia kaya pamana dari sisi Marawi na mas diwarna. مستقبل الشيخ بشير منلو فليتفضل سيادته ونشكره. أحمدك ربي حمد الحامدين وأشكرك شكر الشاكرين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sikuriano kaya puji ako ku Allah usuk ya salawati tanu ku Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magudan sa kaya mga laki nyo, mga pagarin nyo, mga dato paganeron na suka pa kadadar pa kaya kaya miyan giyo so suara niyan ay manto kapapantagan aktif mapuro official ko mga Muslim si sa Kamkrami pakatatayan ay yang kanan kapapantagan ni manto PNP Chief siya gina General Pato na inian na ipembela-bela agyang gaya pagarinyo ayabu kaya belagyan nun nagyang koto kaya senon yanon si sa Marawi
sa manaya napakasaulan din na kaya sa inyan si Samarawi. Diyong kutuwa, di nga pagarita no, laki nyo, na pakatataling umanay general, inshallah. Nabuhos ka niyan na ayat itu ay kasisigiyak noon na kagidyang kutuwa kababaloy niyan muri ito mga ulama. Anya kapasats kanyan sa College of Sharia. Pag-school niya nangakamatan ng Islam sa Mindanao State University na ayamala na piyaguluan na niyan sa mga imam sa kaya Pilipinas. Kanya ni kapatagara presidente o mga imam sa kaya Pilipinas ko kababaloy niyan siya butiya na diyang kay agama na bigan ng gobyerno sa authority. Ayaw mo ito na isa pugapas ako ba sa mga watatano na mabaloy sila ng mga engineer, mga imam. Sa pakataling umamasa na mabaloy sila ng mga abogado, mga alim. O pakataling umamasa na mabaloy ang mga doktor at ipakalalangag sa Quran. Nagyuto karina sa mitubong tiyatano din. Iman to na madaklap katakawan patigiran na tunay niya polis ang kaya di mangusyat. Nagyuto kini introduce na karon. Adong pa kapiya ginawa niya, kenapa ya bu makapapangusyat na so kikiki mo na gusto kitututo. Mataw mangusyat mambuy man to so mga military. Agi man to na miyakap lang so agamatan o agama Islam. Agi mo to na gyuto, adiyang ko to ining volunteerian aginawa niyan. Sila pidaw niya ng kaya programa tano. Kaya programa tano na punabangan tano sumadaklatao sa kapakabagro para tiya tanong ko Allah. Kasubus Allah ko talay pakabulong sa kaya minisugat rakatan ng moralan. Na ayak kadakliman to ay ba amyak bakwit. Sangga yang gulo sa Marawin at 350,000 gibo. Yutoy kadakla niya kamyada ko Indian. Kakagidyan kay Marawin City. Naso kaya samukyan na miyonotoran sa mga munisipyo na miya tungkas. So 30 siya munisipyo. Naso kaya tungkas yan na miya kadakdakong kumabang sa tanong ko mga munisipyo. Miya kambukwit sa kaya del Norte. Okay, na kaya lang kanuron si isang kaya munisipalita Baloy. So arang anak noon, na ino kanuron kiyalaan kagyaswal na purot kanon yan na mangala kanoy sambatan. Na gumangala kanoy gagaw, na inidator kano wala, piyakadak lang kanon yan nun ka sama na ya, na ayaw to niya tururakon at yung guys, sulutan, ako wala yung PDC tanong sa Baloy, na kaya sobraan, so 40 o di na 50 gibo, kami akan po ko ito katanong si. Agya mo ito na, gito ba, pagudasan ko, at yung kay kapapandagan, mudir tanong, o di na, director tanong sa yung kay, Mahad Amala sampai kepakaturunan najid ng Mindanao na isaw na Mala Mahad aning Mahad Al-Markazi Al-Islami na ginap sa gano'n na may kialima na pikirak na inaw bako siya kung makapundo hoy abya kaya gobernador na gira ko napakatarga ko sigiyak na yadarpa. Ayaw mo ito na si isa pa kataling umamasa na isad na madrasa tanong sa Mindanao anto na niba na patut ang kutuwa kaya kapakalayan sa basa makandada yung GPS sa darpa.
dia kaya mudir tano Asia Muhammad dahil sa ako gobernador ako na dikablag sa likod ako sabab sa kanya ni babaluin akong media manak sa kanya reporter ako matano ginagaw ay ira dito na gatos ang gibo kung magilgo at na ini betul meron ang aran na din na sa kanya no and then ikalo yung aran niya no to ay aran yan na niyatang kada yuto siya Muhammad ipira no meron si mafia kapipita ayaw mo to na benar kagi na datar-datar kami paggabi ko mga ito mga mama o kahit na mabugray suara ada to gina di tero na gato sa nung gibo po mga kinugun oman kapipita yuti ketero meron sa mafia kapipita Rabuk po mag-iana numadak na tao, so suara niya. Magudan sa kopang, o kapakadadar pa diyang pagariakan, andra niya na si Engineer Sainuddin Makarare. Agya sabab sa diya na kung masya nila magari kami kakinuha ko siran mga pagariakan ako si Darudupayan. Na ayaw mo to na niya parutulak noon pan adi nga mga galab ka kung si Budakwa kumbis na kan mabaluis kanya na isa po support ra kung sa diyang kaya diya kung di ka pangusyat sa kampalabala nakatiyan niya kapungay niya sumyo 40 man to inuman na niya ng kutuan na niya nakapsuporta ko da isla niya sa punan doon na yan inshallah dadi taro di ka pa kapamagugupa yang kutuan ka pa taga ng PDC kapakataro ta kaya di makadar pa sa mayor tanong na sa kanya ni magubalay ayaw man na niya nakakila o mayor tanong sa diyang kaya municipalita Balui Diang Kota Sultan Engineer Muhammad Rasul Sultan sa Lininding Daiman to kaya to na diang kaya kapasad tanusi na ay paparatian namin na taro to pa ketuko na yung municipal government sabab sa kagiman to na martial law amin na di kami nisip yung kapausiat puruban na nasa purna yan kadyang kota pagariyak na presidente saan kaya Mahad Markazi sa Pakang Balui Lanao del Norte kadyang koto ulamatano isa po mga ulamatano saan kaya Pilipinas pagadatan o mga pagarinya ng mga ulama si Al-Alim Said Ali Lumundot Antonina maubali ang presidente sang kay Mahad Tano. Sabab san na yang kay programa na aya kapag kamuya na masusuport at yang kay isa ko pakatano mala sa kay Del Norte pingaranan sa At-Tadamunul Islami pagulo na kaya si Haji Amina Ali na gyuto isa dini po ko nga programatar penalapatan tano agyang ngay isa po opakatano sa Norte opakato mga bayi pingaranan sa Tadamon an-Nisa al-Muslimat Himando na kita katawan o pakataligumad yung punta mga bantutan o nibabalang kay Philippine National Police so mga armed forces of the Philippines mana sa mga army, Philippine Army na pangako di silang pakataligumad na inubunuto ka tanto ang malas ng bangiran nagugyuto din mata na siya na niran asuditano di
timu-timuan na ikatiyaw gobyerno tanong. Asar ka makadar pa diyan kaya laki nyo, si Colonel Ibrahim Moksir, na insyaAllah na dataroting pa nga kadar pa, niya kasaksya diyan kaya military. Ayang madan, na diyan kaya niya ulaw tanong iman to, na pisok siyang National Statistic Office. So tulugan to sa 50,000 miya kang bakwit na aya miya binasaw na pamikiran yan miya liwaton na sobra 8,000. Lagi na ni pumanintano ko Allah Ta'ala yang kanan nadid na ng kaumanan nagusiran na kabulungan siran sa mabaluwi so mukar na iran ayaman yan na makasunod ko andang kanunormaliran. Panabayap miya liwaton na sobra 8,000 palaya malataw ka adam pa na miya liliwat mga kaudal. Sabab pada sa utakap kailan sa utakap kandidat sa buwa mairan udi na inairan na ada pa niya maliliwat mga buburaga gumahumuda. So ayaman na ini na diyang kaya niya suwatano na kumpulin adna wallahu ta'ala diyang kaya ingtino na daun dunay masyuman kiyar gini kumadaklatao gusto kiyar kikiran na gusto kiyar pakandara sa gupabigiran nila. Nagina ni manto di tano di liliwanagan o anda manaya kasabuta tano tipya sa masa. Kaya kami ron ang mga ulama na di na imang gulaw-law di kabayaw Allah. Yun di pagpagana sibut na ron. Di na imang gulaw-law di kabayaw Allah sabab sa suwallahu ta'ala na lango na gulaw la na dapan adnan yan sa dunia na miya pasadin amini surat kula mahfud sukulaw la na andagad na miso surat ko kiyad naratan wala adyang gay amura la pakata na si sarana nakagiya andagad na isuwan tano na teriman tano kaya katerima tanron na tengah ditano sa ginawa tano ya Allah dadya nga yang gulaw lani nasirkat na ipuon tipangang kaming ka napakapa sa kaming ka kao to yuto ikakibalita na Muslim ayaw may kapgiraw tano yang yang gulaw lana ato na ibada misisundita tano na ketaman tano ron namin ibulugbo ato mabatanong tarima ka ikan na marukon Islam adiyang kuto berdua na suro ko Islam mo paganero na rukon Islam na rukon iman so Islam na 5 rukon yan so iman na pireno ko rukon yan 6 para tiyan kaso Allah para tiyan kaso mga sugu Allah para tiyan kaso mga kitab Allah para tiyan kaso mga malaikat Allah para tiyan kaso alungan na mauri anto na ikan makapuspusan para tiyan kaso maratama pia aukor na andapur si ku Allah sama noto na jangan yang bulula sa mini tanong murala na pulay ku Allah na pura tiyan tanong punun kanya kompleto sa muslim tanong maratama pia aukor na kungku Allah okay na kagi kungku Allah na antap man ipaka pakatarput foto mini talong pa din sumura la na antay pakatarput kitar gumada yo manusia dadi kagay na mitar gu manusia kaya basa tanoron na ceasefire antay paka ceasefire si na ayat titu paka ceasefire si na so Allah anto na ikarina napitero Allah Ta'ala sa Quran
wa tigena wa iyamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Igi Rasulullah taala na inulugang kanyan sa margam na didinabon pukas arwah kuwapa. Kau tu. Sama tu. Napi kapas ang manusia na binay kasispaya. Ang mini bulu gaya amalan yan na miya karagay. So kaya murala. Ugay na isaba po ito Allah. Na isaba piyan sa ko manusia na kepakai ay sabab piyan sa gobyerno masispaya rin na yan. Okay, nasiyo to pakapunang uta ceasefire si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikadua pa kayo siya na diya ngayon yung gulawla anto na o pag-isita no so Quran nanto na titu sa babay na ayat titu sa babay na sabab ko miya kadang-dang na niyang gulawla tano mga karibatan ko kababalwi tano Muslim na diyang puta mga karibatan na tanto miya kadakal na pimbungutan tano Allah. Kau tu dia tiga besar pimbungutan tano. Mana uta pimbungutan na marani kaon, madasik kaon, na niya kang gulaw lakas sa karibatan na pimbungutan kanyan. Kenapa tano suwalla na kenapa tano niyan kiararangitan. Asakararangitan Allah na ketunat. So Allah na pimbungutan tano niyan kakagiap kebubayan tano niyan. Na mimbaran sa susabad na niya magamal susabad. Na pimbungutan tano Allah ta'ala ka sabab ko so mimbaran sa na dasiran pamagamal. Kabayaw Allah na nanguntarog ko magamal. Na ito na dapat kanot kipi ang kiyang beraduso mga tao na gusto kiyang beramal mga tao. Na paganay ron na di pagunatan so kiyang beraduso mga tao so kiyang pagamaliran. Antay butuay tanodan. Antay ay kabayan ay pagunaan na so kiyang beraduso mga tao. Bayo din naliman yan. Allahu Akbar. Dia masih kena di pengataban. Antay ay kabayan apagunan tano mamagusay na sok ya pamaguman mga tao. Benda tiaban. Okay na inuniwanan tiya kataban ng kanan apagunan sumarata kakagiye mapipikiriyo. Nadataro ka pa mga ng kanan. Di bapia minis data sa pagaling na asar ka amay ko pakapasad ta ko man na mafia apang naman. Kato. Ang Yesu Rasul na Peter yana innamal a'malu bi khawatimiha. So naangon do galabak na si pagilaya so si ko kepusano. Na may kakepusan nga sa lidatan ng pugusay tano si kepus ko kaya pamagamal tano. Na pugaganata tano na makapipiyat-piyat ginawa tano. Ada pa niyo? Na so kaya para dun sa mga daklataw. Mga tao, aming paradusa. Na paganayon akasalaan niya sila tanong ko Allah na diyang puto at yan pa kadagdag lo kapamuno. Yan ka na nakapamuno na niya katutak inida din so mga kutay man to branaw. Na so kapamuno na initugalin sa nga magandang katalo din nakakambon kita na initugalin sa Marawi na sa Marawi na punoon so mga kawasa punoon so mga dato punoon so mga ato na iba na politician ya kayo sa sumagad eleksyon na ayan yata isaranaw na sobra sumagatos kata. Eleksyon ito eleksyon sa barangay. Na ayan yata ay akiaduratan na labi magatos kata. So sama no to na dapat na yung makaumang kaya
mura na munu taru na ginawa tano. Yati na di mamagugot sumrana. Na taman sa punuan subabay. Na miyang pulo lang sa Marawi. Misi seminar subaburaga. Na kagya makapasad seminar ang diditar pipia. Na niyaling sa walay na siulda no mga mama. Na inri piran, na kagya maripiran, na tiyotong iran, na kagya matutong iran. Na yaman na niyan, na bubukato kawi. Na tanto akya sakitan sumadakla tao sa kutwa oras. Bumyuro ko dun sa mga tao sa ranawayan na mga paratiyan yan. So dito itaman akya pakadaklo kapamuno. So din so kya pakadaklo sinapa. Na miyuno to na niya kadaklo so kapamuno. Sabab sa so sinapa na ayaw guguro kanyan na diya kapatayan niyang kutunganay ka. So aknap manubas sinapang authority. Nabasun na pang ayamanan yan na ibubugay kay pulipat ko madaklataw na misisigid na tawaya sa kadaklay sinapang na miya matayid na tawaya kaming bubunuay numanisa miya kay tuwa kapakasila ka kupalga na tiyan na nayawak masan kaputuwa ko sa kakaupak na kasakapang ko yun ni masusuwa iya man po ang ayah gobyerno na kaya yaman iran din ay iran ni sagar sumyatay na sarama kaginaw ka rino na tira na ikan road uway ayaman yan na libre su kaputay tanong asara rino tuti ko kibasaw na saan sa miyaso ayo ka ba sana ko mga lakanong widala so di na ni miyaula-ula tanong si saranaw so kapamuno nasa din sana talibuno yan na maranay ko kadato sa sana talibuno yan na maranay ko kadato katigira na pagiwataan na diya nga kaya pamuno ka na pipikirang ka pakataya na miska paler ka gusto ang alaw na mga tungod ka mga pakyaman ka sabab sa kaya taguong kami sa Arimaw na dira ka talon mago akadatuay na dirwiran bisyo na nira sa talibuno kira na di ni miaswa awa man pamilya na miyam sa talibuno yan na yung kutwa ka pamuno na susiron sa dunia na ay turo nabi na pakataling mo man yung subangkit anda din ni kapakadaklo ka pamuno si kuy nga ay resulta o kapamuno kadaklo ka pamuno si kuy nga na bangkit maana bangkit na mura lang adi kataknap na isad na iya sabab at initaling umadyang kaya mura lang na sabab po kaya pakadaklo kapangutang sa niyaw so sirong ko ano na mauri na pituru Allah ta'ala sa Quran at iyan waman qatala mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allah alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adaban alima saan natig Allah ta'ala sa tibabanyan apuno niyan sulatarian na mu'min na aya imbalasun wallah na pangulugun si kunara ka jahannam na dirun dinukuan sa dayon sa pakataman to pangulugun kunara ka na dirun dinukuan sa dayon sa pakataman sabab sa mga tagyatibo ba niyan muno kunatarian na mu'min pa maulugro na diyang kutuwa murkaan wallah wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu na karangitan wallah na murkaan wallah na gulaw na masakita siksa ko naraka na isiksa ko tao apiti baba niyan muno so dataryan ang mo na aginan ni isa ay nibang kitraktan niwan to niya ko maso Marcialo na inikal ko tao sa sinapangyan inikal ko tao sa sinapangyan na miya ko mga Marcelo na ay miya so mga talibuno na kaya pala biniran sa mga sinapangiran na dad ni mantua miya buno si saranaw dad pamakin ko no mga dad na miya dad ni mantua miya kapamuno iya pa nga makadugos sa mga talibuno owan sa nga kaya pa ko mga murala karina ini sa swallahu ta'ala na pakaptugong biya tanong niya owan na sa kataw siya dito ang giraw ay iturso ka pamuno na masik na paparatihan iyo at makalula
As kami ang mga ulaman na makapira kami dumpan kawarning eh. Adi kami di pang siasatan to mga sasakit ka pamuno na miskanupan. Nah, sama nanan iman to militar suka pamuno. Ikadu akhiribat madak latau panintak wallahu ta'ala ridan tarunian. Ini bangkit si sangai ngetunu nagyang kanan akia pakadakal angkai akapriba dia akapriba nakinuon sungara nakapriba kabituan sa malumapi akapgergo ay ini beturun na 5-6 na gira maumian ka so 5-6 na suwalangan ang kataon yan na di niya kakilala umariba kakagihan ipo niya matematik mathematics kaya pa ko kita gira na baka di pangkod sa 5-6 na miusur sa 5-6 na 5-7 na miusur na 5-9 na gupa mana swalla na gutaron yan na tiuba gutaron yan na umani kaya nilay niya ni tama na ka 5-6 tano niyada ko 5-6 ka mimbului at times 100 kaya mana niyan na simu tanurun Allah sa kaya pa ko mau kuku iska na sugya pa ko mau kuku na Allahu Akbar siya mga tao na tiyan na asar ka na 1,000 ka 10,000 ka na beri 10,000 ka magato 1,000 diro penker na opman obaden magato 1,000 ka na miya milyonaryo kan oy kung babawatan ng utang magato 1,000 na pumagapuatan na digam kadingin na miya milyonaryo ka na gumagisula pa katawaya na umani isa na tiyan na kagina magato 1,000 na pusa ang puso awang akon aliyan di pangito bisa sige mamusa ba na pusa ang puso para mutang na diyan di puso so masasabad na tingin na pusa na kung sulo pa yama usina yemi ang susway ni so masasabad na tira na babanyon na mga taba kung gusto mga pananagada na gusto mga apo pa sa tarunay kasarbo makapukutano na ni kuku atawayan na Allahu Akbar puro kan sa ditiba yun na taman din sa mga judge tabi ako mga judge na taman din sa mga congressman na ni kuku siran taman sa mga mayor na ni kuku Allahu Akbar jitin niya suatano na sukya pa ka kaya yung mga yan no na pumagay ng talunduan na ay tama no pa na kaya tibimban talo ko dunia na mata perto kuku atau nanti petwiran pikiran yang buat ya mabang kerap sukuku naya kaya pantawi na Ramadan na mata na niya kaisa niya panutulan muna sa katoma ba niya katukoro sa pagaday na ititindog sa tarawih kasi yung niya unso pagadi niya na tumitin sa tarawih itong niya na tumitin baka din natitindog sa tarawih niya bangkrap sukuko malumbatan na kapsyon ko niya inautan yan sa pagyan na sige na niya bangkrap po sukuko sama sa kaya makasilam sa imam na din na pagyan na sa kataw para na yung sukuko ako tama mamu niyan alright so kung niya yung milam po ay na nakata kuku imam na damit kuku yan mo Nana, oman na ko, aja ko sa Manila. Sa Manila yan yung bulaw na. Nagyan ko sa mula, rumyo ko sa imam. Nakaya ko na makaro ko. Nagyan din na, yung mga tatasunod, yung ulo. Nataki na iba ka, yung ulo kay, na mga kiringi pa na mga siyamu. Tigil na ko. Ay makapasal mo na daw. Hindi ko na yung mga ugutin nyo siya kinimani mo, napakaliwaliw doon. Nahaman na yan, napiya sa mga barasabiyang na may kukukusiran na may sisimuso sa wali. So Allah hutana na kaya bantayan yan na diawala taraway na tira kibulog ang mga taway. Suwin yan sila nai, mga uripnak nai. Na so kaya yun yan. Na diyang puto, kaya bangkrap yan. Na ayam ini sabi, na siya daw pungguman sa sukiulugan yan. Na tigil na, anda ka pagagaw sa sedepan anak ini umang ka sa sedepan na joko rupa ko ma
Nah, anda kapago sa sebangan. Na ni keteda sonyo do bagus silurganian. Na ini ili ng kasebangan abu sedepan. Sa tama ni mantuna di siran di keteda. Diu tu ini resulta koko. Oi, na diang kanan apa priba. Nagyan na pituru Rasulullah. Agyan na tiyan manay dua susuna dusa. Di pan pakaw masutaw sa doon na mauri. Na ito na tanawin tunu Allah subhanahu wa ta'ala isa na sukarangit sa lokas na sukarangit sa loksera di penpetay sutaw na ito na tunu Allah ta'ala gusto ka priba na di penpetay sutaw na ito na Allah inuto na kayo sukon suka priba na niya ka ito kasala na diriba niya ka ito apiliba niyan na dataro pikuruman niyan sinayan sa niya ka 30 niyan magkaroon Nabuan datau ikuruman yang sinayan sa niya ka 30 bada karang iti wallahu subhanahu wa ta'ala ila ni meswa na so kaya pakaragay ng kutakuko na makapiyat makadakal sa mga pipiyatrak na Allahu Akbar igilan ni keketedasiran sa karsada na yan nakatawing gaon nandupo ang kahiran oy Sumuso miyaulog sa ranaw malayar gatrak pero to sa malayar gatrak niya kalalaw niya arga liyo pong kuhamira so ilsiya tigirana Land Cruiser na sumuso Land Cruiser sa ranaw na anay ka 300 tiba piya subugo mo man magla-Land Cruiser may lain ka pun suba bayi niya ka luto yatara niya ka tas si pandi tuno pandi nalalakaan yan sudua mga paita pati manulan krusirian na ini di pandiri siri sumadak na tao mana an ilan nyo alan krusirak na yan sangkuta masa na kagit ng mabangkarap sukuku na diyang utamalan krusir na tamani manto na si Indo Kedokos sa Liwa, Pilipinas sakya panagwin yan Diyan iisa ini bangkit raketar. Ikadua ini bangkit raketar. Pero ikatlo. Maliwanag yung kapla sa puti talon. Na perhatiakan usagi na benar ayaw di. Nah, basta di benar na signal yang unik. Ay ikatlo. Kia aturan niya ba na kia bangkita sa isa diyang kayo tunong na diyang kanang kaya lang itir ko tanong Allah ta'ala sangka kaya riba to kandato yang kaya kandato si sa Islam na aya pituro na di na andin ni kadatuan niyo kudatuan yung kapapatutan yun dumadait so kadato na nayawan yun din so kang begitarpat kau to mana bangkit na mura lamala Igira niya nga dito na sudiyong kapapatotan. Na ang tunay, ang tunaw kaya dito yung kapapatotan, upun mapupa sa suka dito. Upun suka dito na mapusa, ada makaukit sa gradu, ada makaukit sa panagutaman. Kaya kaya dito na sudyato, ang dudula diyang kota pakayan. Kaya manan na, ini siya ko marwantay mapian dito. Tapi niyo ang tayo mapian doon na yan ay simbang umar na tigil ay mapian doon na suwatigil sudah to adyo to mga tao sa daniyang panakadato na mala dito mga tao sa daniyang panakadato na dapat na makonsiyan o pamakonsiyan na dapat na mamayor dapat na mabariyo na niya kadak-daklag na tao kaya sirbisyon yan na doon yang kapatid sa servisyo niya umadakla tao nang yan tayo sila sa datunay na upuno to na datunay ito isa dato na kanya di nga mga tuno na ginawa na pangalan dato na manupukulukuy na dataro bisita na niya ulukuy na tingin na mayor ako o di na tingin na kukunsiyal ako o di na niya katamok sa siya Musa Manila na niya ako makubarangay niyan na tingin na barangay chairman ako na niya mamahasin na pang na niya saray rungula uno tao sa kutay kat na mo niya ng kutuwa gupan na piya mo tula si sang ibu na tiran mambuha sa kandidatuan
Nah ya suayan namin dekala din sudah tuan yung kapapakayan ngarang buah kinuan yan na din nasihat yang kupagtaw na ginan na ini bangkit raktarwan. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La'anallahu ar-rashi wal murtasi wal rais bimurkan wallahu ta'ala so pagpamagay sa sumurno. Nagusundigan yan sa sumurno. Nagusuping kulalanano sumurno. Nayamanan yan na upama ko dyan na hadis na batalod na manay na niyaka ito ada kamurkay sa ngayon ito. Lalakaw na tawayan ay nakadudak lanon na lalakaw na kamumurka. May ito ako sa suburno. Na may ito tunan iba na da kamulanan niya suburno. Na diyang matawano kesalakbat na da panumurno niya dati. Na sama nanan na lumia gede na sadyang kaya mga ito. Tadi tambis sudi ng mga Kristiyan. Kasi sa inigan na mayor karon na pamagay ka. Tadi kan mga tabat. Na nayapan sa kagayan. Nasisa diyan ka na mga piping hindi rin na pag-eleksyon na pamagay ka bakit niya disqualified. Bakit niya ka na puso. Ayaw mo ito nasisa rin na. Ito na ba nalanaw Dilsor, kagiro akong niya gobernador na diya kasano pa siniprapat may tur kami si Sukang Bugaya siya kami si Salanaw Dilsor na miya ko maru Sukang Bugaya sang kuto kaya tabanara ko na kaya sang nadakot pa Bugaya bigla yung tawal na piyaso sala da pira nadakot pa Bugaya na ay ni tabanara na miya Bugaya so mga miya bandrakon sa dili magato sa pera na miya mayampayang ako sa motoras sa kang nakapangusyatang ipumugayan na so niya bandrakon na 5 gato sa pera daw ako makato daw to na so daw ka pakato na tiyak na ni sibara ko ka na ino ka na kung magumakadika na di mabuwakan dito ay na urong tadi sa purong na kadadawayan tadi. Away. Nanay no ka mangusyat ako ba din? Ada ta udah ko mangumada sa gobernador na bako sa kano siya pangusyat tipman. Ada ba tiyo? Na ito ba? Mini sampai so dia ngamuri at kandidato ataw na mini sampai so kang gobernador sa 10,000 na sa katota. Si kumya mauring butuayan. Na so man sukat mayor na mini sampai sa isa ka pamilya na 5 siran ko sa tima na Fortuner. Allahu Akbar. Ano siya kada Fortuner? Tabi at ako bibilang atawa ng mga Fortuner yan na sa tima na tra di mga nakrata niya kapia tra na 5 siran na pamilya o di na 7 siran na pamilya na matano to ko kaya pugaya niya tanto na militarano na upang mayor ka na kailangan na 5 minos o 30 o 50 ka milyon na dit mayor ka na kayo mo makatabang sa mayor na tigil na kung pugra-prata ko mampu sa kalura ko ni Mantula dinabakor ka ng umpia ang kayo no na niya siminto akong na mga tiyanyo na kakumatan sa lungan na mori nagpakasayan tanong sa pirinsa abuso pumirinsa na may kapakanara ka sa mga tao misuburno ko sa pisuburno niyan miriba ko sa piriba niyan na anda mga day mayaw tuwarangan yun mga layo anda yung mayaw sa kutuwa pirinsa na busok patada mo pirinsa li mayaw ro yung tas patada ron usok pirinsa mas mayaw ako tatlo talaga. Nauwihig. Nalip ko tutungon. Ko tutungon na subtiliza. Sama no to na malagi siya kayaw mo dito. Na malagi na rin nakapakanar ako mga tao miniba ko sa pinibanian. Ako sa misuburno ako sa pisuburno niyan. Na ibang kitraktanuanan. Ikapat ayaman niyan na mga lalusa niya subuk tanong na diyang kaya pakabrug. Diyang kaya pakabrug na buwan na yung mga pakabrug buwan na yung utak betul diran sa
tanduyu. Ada batu pergi orang tanduyu. Aku apa tu? Bir. Nah dia nana mga pakaburga nana ayabo kuburgin na dia foto kota na turun na niada. Na mini bungo ka siabu. So kini bungo ka siabu na ayat na niya bina sana subing surubuta. Ayun to so pasi siabu. Na demi kawito sa doktor na kinuha sa rugo na niya tanduiran dun na kuha. Pasi siabu. Kakagia ayat na pagkakanser dia foto siabu na foto rubuta. Na ayah bisanya na madakul pikir rumah yang sinaya. Nah, ayah bisanya na madakul pikir rumah yang subuhnya. Ayah bisanya na madakul pikir rumah yang suataya na bukan. Nya kai sapon nanya apa betul? Dia na aktual kita. Dia kutu pasti siabu na pihak penulisan semua tahunnya. Nah, dumadang po sa Palau, agugui. Na kaya kuan tiya na makuha niyo sa mga ulo nila, nakuha ka doon sa Sakataw Ubay. At iya nga paborito na. Na inipani ko sa Sakataw Ubay. Na kaya kipatong yan na Indripian Subabay na kaya mapita. Na niya kaliwa na dunia na sububay niya na niya niyari. Babay niya natin. Kaya mana niya na tinubo Allah Ta'ala. Kagian dia mina sasa bangsa dia mina sasa adat na ya kita tepat-tepakan Allah ayat dia kurbannya na bobainya nah dia dia kaya siabu nah ini para puru mawalan asabat nah ini para kadang nagduan nah isa gobernador ako na ayaman niya makakalabus wa bobai buto tubo sa bobairo Yaki ila yakan sa makakalabu sa Manila na ayan mo ito makakalabu sa babay na ladisiran walugatos. Ayan na kadaklano na sini babota sa kalabuso adi niya nakatawan niya amaw mga watayan. Tabang sa umani makauma pulis na pungser niya. Nana yan yung manan so pagtaw sa kanan na niya kabina sa kanan kamiya so kapakabro yang nasiya mo na mimbuluya kapamuno mimbuluya kapamuto mimbuluya lao na dusa na ini bobota yang ada nasiya mo yang kanan ibituno Islam sa inaw mga dusa upuno berksutaw na kapakay mamuno kapakasina lao na di kapakay na pakay niyan sa ginawa niya. Nakayeman to na mimbolya diyang kanan na siya buwa sa lakop na ipaturong biburasan nila sungaran niya. Naya pa na ipaturong na ako tunaw to, tamo ko. Kawai. Tamo kayo sa ipaturong na bad na rin tamo karo. Naman mo miya kape para singaran. Ikaduwa ipaturong na panakpan. Iyan na mata na kaya kawya ganiman to panakpan. Ikatuloy ipaturong na wator. Oy, bananya watur karo. Aje dia kotor kia balina nakakilu. Nah ini kuan ni rano na watur. Nah sama na tapi yang tu na turun. Nah ayam na turun na bulawan. Nah ayam na niyan na din mada sa kaubalina na marsik sa Panginoon Allah Subhanahu wa Ta'ala. May ako magiang kaya gobyerno. Paguluan na ng presidente manto siya ginya ko President Duterte. Nah Iluy Allah Ta'ala sa kanyan asabab kaya nang kaya ato na iba na drug war na ini saparya na miyalay tanuad na birgit na Pilipinas kata na miya matay na mga dato si isa kayang balabala niya tayo so mayor sa Liti na niya tayo so mayor sa Usamis nakatana pakatataling umapanda di plisira kalmot so mayor sa Iloilo. Adi ang na mayor sa Iloilo wanto na bilang niya sa oras sa kapatay niya. Oy ka yang kuto at siba polis siugo presidente niya muno sa kuto mga mayor naro man ke sa Iloilo. Na YouTube ni ngada ko tataling muno at siba polis. Na pitero na presidente at tingya na
tunay iba na nananakmunti na miska ay tama na pungulaw na nakasakanay nga dika. So sama na yan, napakataling oras, api ay karayan ikadato na amay ka may bulb sa nalataranan na kapmuntihan din ang magatos kabiling tao sa Pilipinas kapag ipuno na gobyerno. Naiman to na si Saranaw na dataro piyo paso lang ano mga pasisyaw. Owan. Dataro piyo paso mutuan na sa marami sa rasok mutuan ro sa kwan. Punta jiran di timuan ro. Lamber. Iman to na so lamber na ayad na miyada so lamber na mini tapi Saranaw. Na okay, natin po na niya makapasikul ka kau tu niya panutul niya kada ka pa na sa mga PNP na niya kada ka pasirapan sa evacuation center mga babay di sila pedipo sa isa siya. Kau siyo tu? Namatan. So mana nila? Tu betul ka mata na. Amay ka, bapiapan pupranuguntan wata na, kita no pensengkop na, so pensi perang interaktar sa nibulola na, paano ako niya nakaseksaran, yan itamantan. Oy. Amay ka piapan na lino. Nam, yan. Ikun nga tara, may ka bubakwita pa na, lininong pasokan. Bubakwita ta. Ayaw mo to, na ikapatanan, ayaw man yan, na inipang kita katanong sa diyan kaya Saranaw. Na, Ikalima mga ladusa adib na kenapi wagamatan agama Islam banan na yamanan yan na banan di bisapar na diyang kanan anto na niban na kapakadang do kasina siko ikan na diyang kaya kasina siko ingat na siko masaw mga lokstanom yang una na ay pembetwiran saya na ay pembetwiran saya may tong te pembetwiran wa kapelulu bedut pun milulu bed sumama na tigira na patungan yawangi milulu bed utama ma matonan milulu bed da sumubay wai tabiya ko kana mga bay ngai no na isa ko gobernador ako na igira lo mi su pumangni rakon sa tabang, nagpumangan niya so pusad na rin. Mana na gito nakapamuno to. Nagpumangan niya so mititidaw, gito na ilay nakatutuko. Na ay niya katasta so na lain na so initata. Na ayaw man ako tayo initata na liyog dubobay so mama. Kau to giti man ako tayo initata liyog dubobay so mama na katumak man ang tanong mga tanong kukwad pagkaswa agiyaban natin ini tata pia kalindung ito na ayaman na yan na liw binubabay sumama na ino to nakagiman to na yakadakal tanong na pito abubay na isa mama na di pa katukin sumama mama na di pa na bumalay sumubay nato na miya soyan niya bakante sunumon na dia mo takababakan dia mo tanam na mga manusia sira na datartano mampu na susabo doon na kinuha mga Kristiyan amia bakanti susabo doon na malay parate tiyan na siya ako doon mata isang aparate ako na ino kasalungan na mauri dito sa mga launay kaya mga bilang ataw niya kada lang miya loks na doon mapangaruma na ito na isin dito to ko amaya ng usina ya ada niyang kapangaruma upang ako siran na mga random na suwatan na go di pangar upong so ada tiran na so masasabi doon na miyantap sa sembangan na miyantap sa depan na giyutoy karin pasikubangansa ay ini tanah yan adyang ko to aka mamanusiron siku haram na nagyutan niyang gulo na mga iba ko isir-siter dan dito no to anak puno tulo na adong ko na may babakwit madakala kaya sa panon disirampan di mumutalya so sabon mga kaudan na bumakasak sa mga loksiran anda man nutuan ko to masusugat ka tiyo ba
na tunan iba na pengbal ka pasak di kararang interkawallah na so kaya pa kadakalo kasina isa di nga yung na tatan niya kadakal na nimbalo ipan na modern so kasina iman to ngayon no guni na subabay na lalaminan sa mga bayi na iginamang buwa pengaruman na diyan ko tama kapiran kan mabitiara kakagya lalaminan na miya kadakadakalad na prosesoron sa diyan ko to kapangaruman yan paganayon na bukaw siran ikadua na pengisi sa siran ikatlo na butol siran sa tamo ikapat na diyan ko taindal pa kakuwingan na di mo ko takakuwingan na doon pa na pengalang ko na kuwan to so pengalang na makawing bep mga kuwing na mga datruwa mga lakasagiya na iman to niada ng langon ang kaino na piyaka datanuan ng ka ada man ay kapukaw kita sa ni ya isa siran kawata dapat makawing na kaya siran kawata Allahu Akbar ka ay ini beturu na libiin mana ko talibihin na dahil silang pa na makatepi dapat nakapag-isisir nakapangabuko na unta niya katisiran na di sila ni malibihin ro sa Cagayan di sila ni malibihin ro sa ato na ibada na nakaragatan buo sila na pugintaw sila ro ada katukay pnumalok sila nimbuluy doon so kasina iman to okay taka ato na ibada binatang o di na sumangalaw ni Pirak natigyan ipo ako sa kasatiket nayamaran niya narutan makatuna sa Hong Kong o natunapan isipan na lumalok siya ni Rosiran makatuna sa Hong Kong lao na kabayra na ginawa ko niya nasiwera sa Hong Kong na miyaling siran na mana na manguda sumauda na bubuto sumuguta so sama na anda rin ikapakadakalo kasina ko yung datibo Rasulullah na pakatalinguman niyo pakatanan niyo sa bangkit na bangkit na diyan yung daw latan dahilan mga ko kasalaan tanong ang mga aming gulawla na batalo tuwali ni so kapagaman nakadaya sa madiyaw na kapagamalo so Allah Ta'ala napitiro yan na tiwa na kan sa kanong kadimbulalan sa makya humalata mana yan naigirap na niya magamal sa mga tao na tiwa sira nuwang ba manaba yung tiwa wala na sumimbaran siya yung utan niya magamal na tiwa niya sira pa sa kaya tiruan niya noon sa tigihan na ahasiban nas an yutraku ay yakulu amanna wa hum la yuftanun baya katayro ng mga manusia na ilan kaya sirak na tigo Allah Ta'ala na siraan na disiran pag-examinan siran how to pag-examinan sa mga baraman ang tunay-examin kira tarunin nyo ay tiyatiya itaru Allah wala nabluwannakum bisay'in min al-khawfi tiuba na kung sa kano niya marataya sa pakakulalan sa kalak nagburuan ito na kalko waljiwo aguungos wanaksi minalamwal nagupalabatan ako sa mga tamo walampus nagupalabatan ako sa mga niyawa wasamarat nagupalabatan ako sa mga parpran nagyang ka na napala-palayin sunya bidra katano sa ngakiyat yung barak tano Allah dia nga nanang susod so kaya nakatano nayatama na kaya ko mga tao saranaw kaya man na di marami nakagiya ko malawiyo daw na niya penuh akar sadai puja marawi na tama sa iligan Allahu Akbar mini penuh na tao na hukuma milyo sa milyo atau dah kasih penutup kernet sang utara. Lalu mialaga tawaya. Na badakla ipuza marawi
Na kaya pa ko man yan sa hindi ko na wheelchair. Mado sa wheelchair. Na dinutuku makira-kira kaya pamana. Pamana sukul mamakin guna tingin na dia kemenanan ke may mikir ara ipun sa marawin na ako masay liga na wheelchair. Yun ita man kaya ko ta. Na tigilay na kasuto niya lako. Na kanabay po miya lak na litibayo. Miya lak panso kawasa. Na miya lak panso ato na di ba na mga kamudan na miyalak pan sulangon ng unang tao na parin miyalak sa tao sa diyang puto akya palawi manakla tao na iman to na biyakang masama mulo na sa maraw so miya tutong suwalay niyan na punggura o kambali na sudah matutong suwalay niyan na ipsiro magkakadibalik ay di yung balik na, sudah ka nung isa wala. Kayo paglalagyan ng utagumbo. Iman to kayo pita na pumakinig na ka ng utagumbo na sa lako utagumbo at hilay na ng utakap pakatanayan na kirnero. Ay ginamya katana na dimbuto na mga naikatulo-pulo mga buto. Ang uta, kuha niya na yan di ka buto, kaprititingan buto. Na niya na madakla na wala niyan si say miss you. Udiangan amaran sa Ramadan pa dinyan kurudo banyan pagkadagang punto asong usuragi ng aeroplano. Kaya man yan na tanto tanua niya sugat akala. Na yaman to nakatay niya ni Kernel aamay ko pay kung may sagoy na magpuon so manang na tao sa susipya darpa at pakabalingan sila sa kuto mga darpairan na pagminasa darpa. Wala sa zero na solda marawi nada penuh tumatandu sabab sa isa po isagoy na tipo ng mga sundaro adyang kanang masjid ng sabato na nyubay sila noon kakagilin ng sentro amarawi na mimputo adyang kuto main ilalabong roong agumba na ayan nga sugat kiran na 52 kataw na 3 katawag niya tayo nasama nung to, napagkala ka gobyerno batang nila pa kasi asunda maray pasin, adida na maklir, adida san so kikakanong tama gumba, sabab sa gumba din, so dan betul gumba, o aeroplano, gusto ilalabong sa mga itam, na babisukat kung madaklata o na dunia sa madaklata. Kata. Sama nung to, na ginanita na kaya kung madaklata. Ikaduwa na, niya sugat na umos. Ay man to na ipakapradyang kayakwan, ipakadirtanong pakaampan so mga panganang tanong. Na manisa na dito sa katao mo, bada masugat ako ungos sa diyang ilaw-lawla. Ikatlo, amin isugat rin ka na Peter wala na so kaya pa matay yung mga tunganaytan. Nga kadaktak biyatayan sa tunganay. Sir kami na diyan mo tayo isa kung niliyak na badasigat na ginatan niya sukaruman niya na kasakit. Kasakit sumama. Natigo mama, kuha na ko niya sa bulong, kaugakor ka na makaunot. At tigiyan, nagalan ako niya wakuhan sa bulong. Nagyan ko tayo ni kuha sa bulong sa kanyan o karuman niya. Nada sila din makatuna, kakiyatan sila sa gumbo. Kaya sila sa gumbo na dia parang tulungan na tiyari mo Allah Ta'ala sukaraman. Hindi kita ako ka yung utak kakibuatan sa kuta mga saputang gumbo. Naman na ini nanauna yung mga tapong wala kong yung marataya. Ay, pa kayo siya. Inuto at iniubas sa mga baranusa na minirampat sa mga baramal. Kau to dito iba may pa kayo siya tanong. Inu silang tirampat, dunia sa mga baramal. Na ayakatiru Allah Ta'ala sa suratul Anfal. Batian yung buya, suratul Anfal, ayat sa ika-25. Napitiru Allah Ta'ala kalak niyo ubakos kano matiuba ubakos kano atiyan karaa aturan ibana lalo na tiuba kano bisa tiuba
kau pungkus kano tiba na makapirampat sobara dusa o sobarama. Okay, na sobara dusa na tiniuba siran na pangunaan nuto kanalakaniran. Na tiuban sobara barasimba na yuto na iplalas ko mga dusairan na ipugubang ko kasorgan nila. Kau to bidan niya. Itiru Allah wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Giran ni katiru Allah subhanahu wa ta'ala kalakon niyo sumurala sabab sa diketabis ubas so kapakatanaw umurala wallah nabasibo ko mga baradusa akirang pat sumabaraman. Nah, agi niyo siya pakanoya na ayak man to at pag-usay korkano important ya pag-usay tanong nanto na ibulong. Anto na ibulong ang agati ubarak tanong. Ada patio. Di matiyo. Anto na ibulong mo tiyo ba? Agi ame kalita numakong tabulong mo tiyo ba? Na madakala so tao na ikaliwat yan so o tabo kami adaya. Adi yung kasubra olong gibu. Na iyo to kiyaliwat ang mga tao to. Napaganayron na diyan keros walay niya na mapabipapunong so tabok yan. Madakala niya to tong so walay niya na dudong sutra yan. At na mga tao na meron akawasa, milyonaryo. Na nagiligan sa babayro, na nibabawak sa walay sa mamaw, na kagyada na humarukutad na marawi, na din na kiliwan yan kapalin timba, na apya sa sati manatalumpayan, na din yan mitulun, kadap na talumpayan, na tinilas yan, na kiawan yan sa walay niyan, na duduso, pirati manatrak yan, na duduso kahairan, na din yan din kalkay sa kahairan. Kaya manan yan na milyonaryo, dapat sa depan naman na niya pumri. Nah, mana niya na ini betul na ibu akal manusia. Nah, ando ni bulong. Ate kebude niya kana man gina nga bulong at niya makati ya bulong. Beda na lima niya. Allahu Akbar. Kaya mana niya na dengan diskas na kam na ini mga bulong-bulong. At yung kaya problema tanong. Sabab sa Islam na niya ka tao-tao mulong sa kaya tiuba. Yung takaba sa mapya karipita, haapya lang wala doktor sa dunia na makaumasin na pamulungan tanong yan na di niya nakabulungan ang kuto rata ginawa tanong sa kaya tiuba ratano. Na ayaw po pa kamulungan na sa mga ulama tanong pupuin nila kukura na gusto sabdan sa bulong yan. Number 1 na bulong. Ate so number 1 na tarima angka agyang kaya miya suwatano na si matatagusto limu wallah lagi tebo kami ni bulong limu ay wallah pamana tengkapan tano agyang na limu wallah na niya kayo ito mataw siya ay nabipikir rumanisa at yun attitude na atau na iba na kapusan na yakaw yung yun si tanong na pumatay di tanong pakabawi napuro ko ito pikira napakaliliwa ito terima ang tanong ginanimuan ba kayo no karutula ko sa kano at nasa katawa mamang apoto lima kailangan kumartaro sa konan 5 na madaw so tinduro yan so umiyong kulama tigyan na hay alin ando na utama na tamatian na kung Allah at ginaway ginadiyan nga 5 ko kaputulan 4 patakoy kamar 5 ya wala at ginaway yun na kaya putol yan na mo Allah yan ay puni manura di ako magmakinig sa wasiat gumumina ka ako dun mamakinig sa wasiat Adiyo ko din pagkaparataya, ubasok ya po turuting duruakan nabali mo wala. Kaliman to na, isan na iya, widak nakal. Adiyo ko makapuna ako, pipia. Naipukiya ka basataw. Iman to, natitikuda ko sa kuminig ako mamakinig sa wasiat. Naso ko sualip na niya mamasa. Dahil niya ko naki, katumbaling sa alip, berangitang, na niya bala ko mga mama niya makarangit. Amawin siran sa tali na piatungiran na tiginan to na kasalanan ko na tiginan na ligan bitter
Na kayo nama patong iran, dari orang irang kukuda iran. Na ini balingiran sa utay ngiran. Nagya ko tapi kaiga ko di barusan. Mana niyan na. Yung di barusan na sumbulya sa tao. Na piatong iranon na ini betarun su. Kami yang kagarang-garang apa na niya gedang yan su katenggu ang kutuwa pada. Ko katenggu o garangnya. Na tigiranan na bilangan tano. Dan ni kau mo talunam. Oh miya puturolnya. Nanti kita pun beri nama suara naik. Tiga. Minta orang sudah tuiran. Nanti kita ilen yudan angana sumber ini peragat tanung sangkai kurban nutup apa? Ayah matu nadia kasamuta tanung masai mata kurban no. Nah, dia kana kurban tanung sangka Tuhan tanung. Nah ilen yudan udah pawingnya. Nah ini leirang ko. Nah ini pun sangat kemerian sabuba sangkaya ainian na yang pusiran sa ulunyan na miyato nira ng kutaliman niya akabu putulan tira na dando na putol suliman yan kakukurangan so 5 ang mga kemerian sudusut tinduro yan tigyan na mga lalong kano kaino niyo sumbaliya kurbanong kutuan tano so adna pawing yan bukay niyo kabalingan niyo na biuka niran na pihak kabalingiran na miya lagu-lagu ini nasin mika ulama ginalim biarat kaya ako yang kaya kamu mutolera kanalimurak nuwala tingin ino to tingin na upama ko di mapuputulan lima ko na miya putulo na uluwa at tingin na piano tulir ng kota niya suwa-suwa nagyang kota niya kagiraw ba ng sualin apakah bergerak katikan supaya dia kapal Allah. Ini pun turun hati ini mantu nak semua makin juga pun sawasiat. Amat nanti yang asok pun makin juga si ko katero mga ulama nagyuti kap keturan taku betal. So sama nuto tadi yang pulau datano natangkap pentanoi salimurang tanu Allah aadin aku kiran siya mafia. Itu Allah Taala sa Quran wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairul lakum. Anu tu amaratar anu nadinyo katawan na yang parang mafia. Nah ini yang apa nanti kamu saya? Nah kaya niya kaparati kamu saya. Naisad na ng bulong-bulungan tanong sa ginawatan. Sabab sa ginakuan na atesang na ayidap pa ka na. Oh, sa tanong ko yan. Ayidap pa ka na na pagmita ko man mambu. IDPs ako man. Nakakaya diyan pa kay hasarin mo ko IDPs ka makapira ko magilo ko ka na katiyan na ubay mado ko anak ko na dibukasipati. At agino ba ka miyanulo-sulo ako IDPs. Away. Lagi na tumatandang ako napikir ako na diyan gaya ako mga wasiat akarkano na diyan ay tugulin akarkano ka ang ano mo dibukasipati. Ay dapat yo. Dito na sila pakasipatan. Na ato na kapagkasipatan yung lakang imat, hindi pisa ko. Yung kanyang kasipatan. Pero sa tito, tadi dalam na ID pisa ko. Kaya gusto na, agyaso tao, nahigiraman o tatitindiro na kaso kabaya wala na di kasipatan na tato. Na, ato na ikadua bulong tanong sa, yung kaya sugat tanong, awidakan, na bertanong raso para tiya tanong ko Allah. Umanisa na udikap simbayang na simbayang ka. Umaka pada sambayang na uman na kau na dikap ditahajud. Na ini sagi pun tanong saya na babay mama wata malata kamudahan di kamudahan na bertanong pamagaman. Ngayon na ngayon tanong din na diyang kaya di tanong pa kasul siya marawi di tama kakuasa pasis. Postoya. Na upul da pasis ka naguraw karon din mabakayran din na kaya nangita na mga sundaro. Naya ko na makamatan sa nuwa na mauri. Amay ko da pasis ka. Pagane pagisira na sambayang. Namay ko da sambayang ka na makasado na mauri na diri sugat na pagudugay na sa utang. Allahu Akbar. Ayat taran
pagana pag-isya ko na sambayan. Udah sambayan kana, di ka kimis tiga apa, pagudungan mo naraka. Nah, kaya mo to na sumrano na benduan yan na. Hindi daw susah beda, tiga na kuang. Na ino kapi ako at tiga dipsim bayang nasara mapi ako yadan. Gusto ya? Pagkayong kano sa sotaw na api dipsim bayang nasara mapi yadan. Kita pagkayon. Sebab saya taruh tu sotaw dini teru na sakon na api dia ko pemeras na mamutapoy sengaw. O pamara diga pemeras na pakabarate sumangata mamutapoy sengaw. Tiga paro. So mana niyan na yan minus na kung takaturo mga doksa api dia ko mamot na asara dia ko madu. Mana niyan na api dia katantut na baramal na asar ka diga mana niyan na diga pelepas sa mga ipotatir ka. Na ipotatir ka tanona sambuya. Na isugal tanona yang kanan tunay ibadah na maaf na mga simba. So, sa din sa tao, ang makabugar suparatian niya, nandun ay pirmirun Allah, ay pirmirun Allah, na bakapukas niyan sa widakal. Bakapukas niyan sa widakal, kapitulo Allah Ta'ala sa Quran, at iyan na, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Sa din sa tao, ang makabugar suparatian niyan, na bukan wallahu ta'ala sa kapakalidas yan kutiuba kawan tu niya karere aku tu mana niyan na ya kinidas ka kutiuba na makabugil suparataya na uman isa na inuyak na ipong siya terkano ka gira ko na dibiku kriya madakal ko na bakoy ta gira ko na tiga na sakon na kumbud na maswana niya ako nagakubud sa bayang akagya. Terus sampai yang akan ini akan kualayakan. Murasung yan ada sampai nganya ya tarawan untuk kurasmu. Nah, ada tiga namanya aku nak kau sembayang kami akan gergesi suka pagabdas. Bukuin apa kain lumu? Awak ada di mana pagabdas apa kain lumu? Ada mana rasulnya nanti tiga na dia aku maaf sembayang kagia tunda asisir mana aku. Allahu Akbar. Ngayon kabay po ni sembayang na palasiwa ubalingan yan. O pa makop sembayang sa palasiwa ubalingan yan kabigat ng bangko kadayaw palasiwa niya na lebih ka sembayang kasi sila sa kota tolda. Ngayon nagira sisisa ta kota tolda na maka ke pamana makalulumak sa puso ta kamaralita ko kubata. Na suaya mana ini nasartan namin akan buba ko na panamana marantan. Ayaw man na makabugur suparatiyatan. Api asok na ba yung bipis? Na, ang tanong makalidas sa diyang kaya margum. Ini talulungo ng Allah, tigyan na, wayarzuku min haythu la yahtasi. Basta makabugur suparatiyatan tao na priski yung kaw Allah sa dingka ng mamagito. Na, insyaAllah na makabugur ng suparatiyatan, insyaAllah. Ang doon na ikatlo. Ay ikatlo. Kini destano sang kaya tiuba napakada kalentang sudua ayo mala ko na mabugri para kaya hindi ka pakasilan yan na tumindil na dito dua sana ko sukan dua kadiang na dua na upu ka pamang niya mabugri kayo para kaya na marbuta iman sa pamang na umurok tanok wallahu ta'ala igira manuto kami akasimbiang tanong igira manuto tanat ko apitero yan sa Quran at tigyan na upong kanurakan pamangani sa titwa ka pamangani na terima na karakan sa Panginoon na pitero yan sa hadithul Qudsi api apang timo-timo so Adam agusong buatannya gusto mga jiyin na gusto kaya babadang kiran na dumaposiran ko mga palaw sa dunia na barangan siran mamangan ni na laulang-ulang panganiran na din na lampu niran na pamangan niran rakan na tarima na kung naibigay ang kiran langon na diran din kalbatan sa tamuka Allah so ayaw maran na kuasa sa Allah uban niyo takatay bahagia niya kababamuit tanong na ba tanong niya kubridin kapakagi ka kekuasatan insyaAllah
asara tuba tanong kon la mamang ni tanuron ina niman sumyaw na Marcial lo kung masay Marcos na yung utat din ba sa mga tao kakagitan to tanong kaya sakitan kami akadakdakol ipri nga sar katano mga sundaro na ayain yung yan kung mga Muslim na niya kapagawawasiran kung mga ragat na yuman to na niya kadakla mga masjid kung mga ingod sa nga Pilipinas inutong pa ka na sa mga masjid sabab ko kaya bubak ko ito madaklata na miko kawasasiran ro sa muta masjid na miko kawasaroso kilibto na mga tao agito na ipakapon yan na mga makuit mamunggo ni ko sumasabi o naman siya ro so yaman na yan nandiyan nga masa na ayakapya ini na niyanak na ang programa gobyerno ay isa ko sa gawin at niya kong kiusultan ako ilan magyan niya unang kuwala to sa Ranao na susugo na presidente yung committee at pag-adisay nun sa nakapya may Marawi na ipragsum na Lanao del Sur na niya kailayak ng puto ang plano na tanto ang mapiparas kaya gusto ang Marawi na beriang na mga karsada na niya makaulan-ulan na sumangwalay ang kesugat na karsada na pumasang kira sulupairan na gusto na niya totong kira na yaman na niya na may kakawasad ng kuto niya kasusugat na karsada kakawasa sila narakang niya kang bukwit na pagkakasuisiran ko kakawasay kira inshallah na tinurun so light tano si isa diyang gaya Ranao Adiyang mayaranaw na rakatano sa Corintina, margong tanong sa kabuyid sa light. Na tinurnanan, na pumakailay tanong sa niya makalala mga light sa Marawi. Na tinuran sa Giripo. So Giripo tanong, na tinuran, apya so, Arisulutan, ipinisi, pamana malakatawin kasi. Tinuran pan subabu, diyan ka na mga isugasultan, na gusto ang mga isugo sultano yung nga plano ng gobyerno na centralized di ka makapumas sa iso so wala yung ka na hindi ka ginawa nga sa mga Giripo na niya ka doon sa isugo suli ang mga bay Allahu Akbar na naroon ka pumit sa mga metro parang kayo no na dipisa ito ko ingat ka hindi ka tutong sa mga isugo suli mga tao di ba ba sa mga walay na tinurang pansubatan ng mga drainage gusto mga katilyas na upama ko ayang napaguston sa na 2.5 ka bilyon na pagpaganay ang gusto na tama sa katilyas na centralized sa kataguan ko na di sumadak na tao na makamputo ito na muli isugasol kaya ka mo masangat kaswatan na dia pada dunia ini na lango na city sa dunia na yang ada traffic light itu na Marawi na pagkailitan na traffic light sa kaya Pakoma ay dapat yung mabiaya niya ba kasi ngasiran di sa Malaysia na inisyo na koro isa ko gobernador ako doon ang unta sitting ka sa Marawi katiso niya makasungon na di nang movie city sa dunia ada traffic light to yang nahuay Ira na inuto. Tiya ka nakagiyas kanina, di kami digiginaw na nandun di ka pa katuto namin ko traffic, mga crossing na di mo bayawa kami sa lima, nakatawad naman isay ka pa kalawang yan. Malutan siya pa nga ng buta pawingin tanong, ay dapat yun. Na ikadua tiyak na ino traffic light on, kakagiran, langon kami sabyo ni Gandrevir. Nami kakarangan nga di mi ka pa kaprunumpa ka. Na kami apa kasi nga siran mampu at tira na matanong ko gobernador nila na yan oy, takin uba kada tartaw di siya tangalan na ewan do na inshallah na pumakairetan sa mga traffic lights sa Marawi City pitirutan waya kami ni Bulumpo oy, kami ang gulaw-ula kenapa tano puga malay ito na iba na kami na sa wingad na kami ni Bulumpo natangkapan tano sa mapia sukto katali ko ba na Sukman so madaklataw na pagkakaswita ron na niya sa mga tukaw niya sa mga padarmata niya sa mga pasisyabu niya sa mga talibuno niya sa mga tunay iba nakapamagay sa eleksyon kasan sa mamagay sa eleksyon na niya kalabuso oy, din nakapamagay sa eleksyon kapakain na kandidato sudah birakyat
nama tak mau mati ya. Benda mereka bagianan na. Apa aja aku terang lah. Aturannya pada nada. Terus butuh kau kaki ni tu. Nah, punan atau magalra, na terlibat na mereka dah kapila ko. Magatutan mo di. Magatutan ang mga pubri. Oh, asar ka dito ada kapila ko. No sama lo to. Na jiran diyan kaya to na ibadah pakatatalinguman. Klurian sa kaya tiubar ko tanong na pipikiran niyo mafia. Di mafia. Na uman sa lungan na di nakatatamutan sa mga iba po isusiter na kalbatan suras tanusi. Uman sa lungan na kalbatan na makaranitan o kapakapwetutan. Na makapututan o na baka tungun biyan o Allah ta'ala sulimit no kami adong sumakalalungan. Ay mo to na benda ko yang kaya yang magusya kano na yang kaniwaliwala kaya sabutan yoron ini sumpah takon sa utat yang magusay yang kaya karokandagan Cibu Polis tanong sa Jangga Marawi City na pemangni tanong ko Allah ta'ala kesempatan tanong yang kaya program tanong kati sukapusan Afterun na kontrakan. Tunay ni ba na mga kuwan na yaw, pamana mga patagay sa kota paratiyaya. Abi nila may surat, ugayin na pwede segera na kang samagan na bulalan niway. Paganayron, ibgado utaw sangkaya murala na pagkadakalan sa kabatiya sa Quran. Ikadua, napakadaklan sa tasbiyah. Ikatlo, napakadaklan sa kapamani sa kandua. Ikapat, napakadaklan adyang kuto kaggalabok sa mga pipya. Kapura kayo sa mapya. Dataro ka pa mamagay, gusto ka pa malabalab, na gusto, kapura kayo sa mapya kung mga datao. Nagupunanggilan sa mga dusya. Barani ko ni Manggulaula. Nagupunanggilan so lang yung tapya usyak na mga dusya na punanggilan tawa-tawa kita na ayamala na ano to ako yang ganing anong paratas away ano to agil yang may paratas pa dua. Tadi yang dua, tapi terus lagi asalin saya dua ni anain dan malam buat mga wida kalian apa dipak ada Allah. Dia dua na yang mana nasa katawa sa masjid ayang aralang utama mana siya umama. Dan tigiran tu nang kaya lalaw na kuskap ko ilay siya da waktu siya na makupunwa ko wida ka. Dan tigiran ang dua nakakukapita ko yang kaya dua. Nah ini pamangdul Rasul nasukyasuan niya noon na ini bulalan niya ko kapita ke baby na dia kota mama na mikuwasa. Dia kota mama na keadaan sa mga widakal. Na dia kota dua na bati anak kano. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan. Wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal. Wa a'udzu bika minal jubni wal bukhl. Wa a'udzu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Diran na kaso-kaso yan yung kata surat saya. Ini surat sa kata English ka niyo so di pa kabati sa Arabic. Ikan dua. Na api akon dataro pala. Adyong kutu abeda naka. So utang ka. Nasara pa kadakalan ka ini na baki pagawar ka wallahu ta'ala utang ka. Beda naka. Allahumma qfini bihalalika an haram wa aghnini bifadlika amman siwak. Laga kaso-kaso yan ito, nangag niyo pa na yan. Allahumma qfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Nakapita ko binasa ko na kaya tapat na panganak na yan. Naupun niya, kaya pandan ako sa mga widakal, napiyakad ako na yan na biyang dinipu ka sa mga widakal ako. Ikatlo, na dua, ay gilapot yan nakakukapita ko gabi, nasadin sa minisugat rakatiyo ba,
na sumnyadar ka mo, nyadar ka nyawa, nyadar ka piyantuna, na silbiyad ka wallahu ta'ala sa nabiya ka pipiya ginawa. Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Ya Allah, nabalas siya kung kakukiyati ubang karap. Nagusabing karamat sa mas mapiyadis kanya. Nagyay na unay ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagulalan ni wae ko kapita kugagi uli na sultanat na wakoy. Insyaallah nasababsan na ay pagkaulan na kasi na napitero at na kaya to ko na gobyerno adiyang kaya programa may kaya kina Colonel Moxer na aya ka ba ya gobyerno na biyan niya kabaligtan ako mga inutino na itataros talon na dito di kasimilar ay dapat yun kube niyo ya nakauto makabalitan sa marami na so kasimilar nakalabala ko na seminar na ipag-yung gobyerno. Sabab sa may kakon na seminar o mga seminar na yung ko ito pamanana na awida kan na yan tarakatanong ipungdo. Nagyuti sa mga sa gobyerno na buganiran sa Lauda Paru at yung kay Ulama National Solidarity Conference of the Philippines. So mga galabakyan na support no na nga gobyerno sa piya makabalita no sa ingad na mitutuloy misa na mitataros na nga seminar tanong na makapka kayo na tanong si Saranao na si sa Marawi City banda man ba umasa yung gobyerno na kontrol nila ng kaya ka seminar saya po makap seminar na sa kuga sa permit ang gobyerno kagiman to na tanto niya kadakol sa seminar na piya katutukuan at na mga seminar so di mga doon ay pagpagdoon niyang kiran nakanggira sama-sama kanggira na mana niyan na mga bula-bulaga ito mabungot di seminar na umanisa na otogat na makaumagi karuman niya subabayro na tiye na ipamasata sa timba kadiyang ngaya ko kapital ka kugiratan hindi sa mga so gobyerno na kontrol niya ng seminar kontrolin so mga madrasa pilangang sa Quran may kukuhan na mamanti na pilangang sa Quran at ang ino ba kay pundo kung mga wata na katidawa yan kukontrolan na masikon-sikon isa tanong pagyugo na gobyerno sa mapupundo talo so mga daklataw sa kapag-Islamat dito. Ay dapat yun. Magyugo no, inshallah, itataros tanong na na di ni ka po na naman itano sa mga municipality Baloi miya tagutan si na PPP ang tanuiran na mata na kaya dito di makapumula sa sumama siya malas kira na suwallah sa diyang kaya municipality Balwi na so tutungkop no Allah ta'ala kabarakat kulang itiyan usulo pa yan napakadakdakal niyan sa municipality Balwi inshallah may naman na munisipyo pungaraw sa Baguy pungaraw sa Biyaguy na kagiyap yang raw kami niyo kasakaya Balwi na di meron karundang yung kalipatan na tamang ukrubanan to kami aja suba kuit na punutul suwatayan na punutul pas watawatayan anda niya kambuk kuit sinabai anda niya kambuk kuit siamada to natira si sa municipality Baloi nasi kami panna tiaguiran sang kutua tiaga na kana Baloi naso taman sa ipinda iran apa do kami po ipululugiran si kami dulu pupunga tatanggo sa mga panganang kaniran ini umaniran ng punak seminar ng kamiran takbir kano sa akin na yung municipality Baloi na ay ilahzi nasi sa ginagawin na kusitiay kusitiay dia kaya nga dia miya kapya pe para sa ingad na suki babalingon na miya makapya ginawa suki babalingon para pag inyo to
na sikreto ya na naman niya na nakasiti ang nabagbubuwa kaso isa ip ka city wing na sisi kada airport nila para pag inyo ano man airport ano saya kada nga kata ngayon tuturo ako na airport ya natiyo pa man niya city ako ang Valencia na airport yan na di ka city nga baluy na niya city ako ang road trip sa Cagayan ni Manto di El Salvador na niya city El Salvador ada tarbunga benda malak na baluyaya kota poblasyon yan naya panaya ada pun airport tano na ada pun dia penangaya Agus River tano nakabubaya nakabaluy agi na ayap ko kusis sa Agus River tano na 1.2 billion man salungan na taro din yung apakasasangurak na kasi kung pungaw niya mga masa panintaro tano na baluyaya bendera yang dang kaya baluy mga sasakaw so tauron na PCCG niran so paratiaya na ribukong ni tanukiran sa edna ni bugak tanukiran isa diyang kaingad na soda pita tamanan niya ng kabarakat sasanak buhay naman na anto na yung mapiyasi na managutan sa mga katero o mga datutano ito na yung mga reaksyon nila pati si engineer si IPDC si Aginia Mafia Kabipita so mga doon iba na makinig na miskan o kay Colonel Boxer doon ay reaksyon nyo sa diyan kay doon iba na programa tano nagubad na maftirwa di nga mga bangsa tano ato na ni na mamakinig na bamis ka ng mapangan to kinumali masuswata ka na yung mantungan takadi madakal manigira ko na tatnangatan niya sa masarangit tatagiduha kibubetan niya to gusto ya ang tawar kano diyan na programa tano na kaya bubububayan niya bayan na lima niya Allahu Akbar antar kano ikabe iwa makasuy pa na ipurugan alhamdulillah kata beda nga rin kirnet manutan na yung magpunigiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumaira kandidato. Then Faisal Mamailaw. Faisal Mamailaw. Mamaisa Mailaw. Raida Ismail. Raida Ismail. Ano sa tayo mo to? Queenie Rania Ismail. Queenie Rania Ismail. Rohania Gendel. Sindaw Sultan. Sindaw Sultan. Nuhanisa Ismail. Nuhanisa Ismail. Mariam Musa. Mariam Musa. Fatma Aisha. Fatma Aisha Abdul Wahab. Subair di Mapuro. Subair di Mapuro. Abdul Rauf Musa. Abdul Rauf. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم ارزقنا إيمانا خالصا وارزقنا علما نافعا اللهم ارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا وإن كان رزقنا بعيدا فقربه لنا وإن كان رزقنا صعبا فيسره لنا وإن كان رزقنا حراما فطهره لنا يا الله
Pemangkin Amerika pakadakli kaming kasih kumabagra para tiaya. Puno-puno naka kumangarar bami susindaw na gusukati hayaw ilmu ko agama. Ya Allah, Panginoon Amerika, asulam ba ko mga umurami na pakatugumpia kaming kasataruto pakatugumpia. Nataro sa pakasolda kaming kakusurga ka. Ya Allah, Panginoon Amerika, asuk ya sugat kami amargun na sambingkar kami sa dapit at tamanan niya na malbud. Sambingkar kami surata ginawa minisugatar kami sa kapipya ginawa dapit at tamanan niya. Ya Allah, Panginoon Amerika, magaan na makapunto sa mga tao miyada ko diya na guswalay niyan sa magaan sumagaan sa kapipya ginawa. Panginoon Amerika kad na nami adyang kay municipality Abaloy na lakayin kasi sa mga kabarakat at tutungkopan ka kung mga langit ka na gusto kabarakat na matutungkop pulupa ka. Panginoon Amerika rizki kami kaya Allah sa rizki halal amang gusto ni ko naman. Ya Allah, sugikar na kami na pamakalogin kasiran. Sugpo nga sa sakitar kami na pamakabugran kasiran. Na sumakanda na marakalian kami, Ya Allah, na bunyang kasiran ng mga tao magkikal na mula. Amada suami na kami. Ya Allah, Panginoon Amerika, asulat po ko muna minapakatungpian ka. Sa si kami rin patapatay sa ikuwagamang kagamisran. Nasirin makir sumanga dinani mula ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, sadin-sadi makapamagugupa sa kapukid ng kayada tarai ya kalalimu da pantag sa di mereka di kapudi-pudi ya na Panginoon Amerika asiran na mauna siran subol di surga ka. Siran na mga tao na di siran di mamagugupa ko tamo gusto galabak na gusto awidakal si ko kapukid no da taraya masa na Panginoon Amerika ya Allah mauna siran makasol di surga ka. Ya Allah, terima ang kasupang niyami, sadatar sakap terima ang kakupang niya mga nabi, yung gusto mga rasul. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, gitu, di sini ham, itutuloy. Hindi ka na sana mga pagirian ng mga evacuate, edit, karena dapat